Ako po pala si Manok Tambayan po at hinikayat ko po kayong mag-backyard farming dahil andito po ang asenso basta may kalaman at tiyaga. Alam po tayo sa mga gawain at para mas lalo pong ma-inspire po sa farming, iniimbitahan ko po kayo na manood po ng Agrisenso. Kasama si Inday Badyang at Clara Tita tuwing Lunes hanggang Sabado 1:00 po ng hapon. Live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Panamox Forte, Panamox Caplet, Worms to Go, Intenso Plus, Intenso Premium, and Intenso Power Stag. Kami po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng Agrisenso. Sa Agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Inday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode sa ating programang, of course, AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka, kasama po ang inyong Clara Tita. Alright. Magandang araw po. I hope na nasa maayos po kayo na sitwasyon ngayon. I hope na gising kayo sa oras na ito. Kahit ay alam kong pag mga ganitong oras ay inaantok kayo, pero wag niyo po akong iwanan ha. Sabayan niyo po ako ngayon sa isang oras natin na puno sa impormasyon, and of course ang ating mga very inspiring po na story na ihahatid sa inyo later on. Of course, courtesy yan ng ating farming business at iba pa ka-farming angat ka na si Sir Jid. So, itatakal niya later on po kung ano po yung magandang goal sa farming. Bakit kayo nagpa-farming? Ano yung mga gusto niyong mangyari pag kayo ay nagpa-farming. So, yan po, itatakal sa atin yan ni Sir Jid ng farming business at iba pa. Ayan, kahapon po, sa mga nanonood sa atin ngayon ha, kahapon ay na-discuss po yan ni Pulumulok Native Chicken kung ano po ba yung mga dapat gawin. Paraan po para maiwasan ng inahin na makain ng kanyang itlog. Kasi it's very, hindi po yan siya normal sa isang manok na kinakain po ang kanyang itlog. So, yun po kahapon, na-discuss po yan sa atin ni Pulumulok Native Chicken. Sa mga nanonood sa atin ngayon, if ever ay na-miss nyo yung topic natin kahapon, of course, diba? Punta lang kayo sa Facebook page ng AgriSenso at doon po ninyo makikita ang everyday topic po ng ating programa. Andun po lahat, nakalagay po yan sa caption at panoorin nyo po. And I'm sure meron po kayong makukuha ng mga impormasyon na may a-apply nyo po sa inyong pagpa-farming. Alright. O, diba? So, of course, before tayo magsimula ngayon, gusto ko lang sana po kayong kumustahin. Of course, dyan po sa mga nanonood sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Alright, lalong-lalo na dyan po sa ating mga kasama, mga ka-agri po sa Luzon, ang Regional News Group or RNG Luzon. Hello po sa inyo, sa mga nanonood. Kaway-kaway po naman dyan, o diba? Kung pwede po, ay encourage ko po kayo na isulat niyo po dito sa ating comment section box kung saan po kayo nanonood ngayon para po ay malaman ko kung kailangan ko ba talagang magbisaya o kailangan ko talagang magtagalog. O, diba? O, ayan. O, lalo na ito, si Sir Dexter Enriquez. So, paano po yan, ma'am, sir? Ang alin po ang paano, sir? Hindi ko po mag-gets. Ayan. Ayan, magandang afternoon po, Clara Tita. Of course, hello, Josh Burr, Ronan Biliones. Hello, Josh. At may bago tayong viewer, ang ANA Chick Agritech Online Shop. Hello po. Magandang araw po sa inyo. Agritech Online Shop ito, Ayan. Kay kay Miss Jezreel Flores, watching from Davao City. Ayan, napapanood tayo sa Davao City. Kayo po sa ating mga 30,000 viewers dyan. Comment naman po kung saan kayo para mabasa natin, diba? Para alam natin kung saan ang saklaw ng ating live ngayon sa ating AgriSenso. Yan. Hi po, Clara Tita from Ilusan Chang. Pansit bihon po ulam namin kanina. Parang familiar yon. Hindi to rin sa amin, pero hindi siya bihon. Bami siya. May pansit at saka bihon. Hello din po kay Irish Diana. Hello po sa lahat. Uy, ano naman, i-mention nyo naman kung saan yung location ninyo para ay mabasa natin at alam natin, di ba? Sige na, please. Ayan, kay Mang Hill, Christian Hill, hello po, magandang araw sa iyo. Ayan, watching again, kahit busy. Wow! Busy! Ano kayang kinabibisihan ni Christian Hill? Gusto kong malaman yan. O, yan. Si Rihanna Calderon din, Magandang hapon, mga ka-agri. Rihanna, kumusta naman ang ating rebonding dyan? And to Carlo Fer, tama ba ang pagbasa ko? Carlo Fer,
Carlo Fel Ingala. Ayan, maayong udto sa tanan. I'm sure Bisaya ito si Carlo Fer Ingana kasi nakakapag-Bisaya siya. Ayan, hello po sa inyo mga ka-Agrisenso. Yan po ha, wag po kayong mahiya. Wag po kayong mahiya na i-comment nyo na lang po kung saan yung location ninyo para po yan ma-shoutout natin yan later on. Okay? Okay ba? Ayan. Ayan, okay. Okay, I think I'm so excited na kasi taas na lang tayo ng viewers ngayon. Nasa 30,000 viewers na tayo ngayon. Ano ba, antayin natin yung iba or magpapatuloy na tayo sa ating Agri-Unique Chika ngayon? I think we have to go. We have to play. Okay? Kasi time is running. Okay? So ayan, sa mga nanonood sa atin ngayon dyan, sa ating Ka-Farming Angat Ka Facebook page at dito mismo sa ating Facebook page sa AgriSenso sa Agrikultura. Ito po yung ating i-share ngayon mula kay Farming Business at iba pa Ka-Farming Angat Ka, content creator Sir Jid. Nadi-discuss niya dito kung ano po ba yung magandang goal sa farming. Bakit po kayo nagpo-farming? Dapat alam niyo po kung bakit kayo nagpo-farming, okay? Dapat malinaw po sa inyo yan kung bakit kayo nagpo-farming. So ayan po, i-share sa atin ng ating content creator na si Sir Jid, yung magandang goal para sa pagpa-farming. Alright, roll VTR! Hello po, magandang gabi po. Kamusta po? Live na naman po tayo ngayon. Sana'y okay po kayo dyan sa inyong mga tahanan. At ito, sana'y okay din tayo ngayong gabi. Medyo mahina lang yung ilaw natin. Kaya di ko sure kung ano yung itsura. Kaya ngayon tingnan muna natin. Silipin muna natin yung live natin. So, yun. Ngayon naman po, ang topic natin ay itong goal naman natin dito sa farming. Ayan. So, live tayo ngayong gabi. Sana'y okay yung internet, yung connection natin. Natin ito. Sana'y okay din tayo ngayong gabi. Medyo mahina lang yung ilaw natin. Ayan. Okay. Sana'y okay din tayo ngayong gabi. Medyo so, ayan. Yung ilaw natin. Okay. Sana'y okay din tayo ngayong gabi. So, ayan po. Kumusta po? Magandang gabi po. Yung topic naman natin ngayon ay tungkol dito sa goal natin sa farming. Actually, kapag kami ginagawa tayo madalas, meron talaga tayong goal, no? Pero marami rin sa atin mga nag-farming dahil nga talagang nahilig lang sila doon. Parang way of life lang din nila. Kasi nasa farming yung kasiyahan nila, nandun yung passion nila. Kaya marami rin ang mga nag-farming na hindi na nila tinitingnan kung kikita o hindi. Importante sa kanila, happy sila doon sa ginagawa nila. So, kahit ako nga, ganun din ang aking pananaw. Although gusto ko talagang i-push ito na magiging pagkakitaan din namin para yung source of income namin, bukod sa passion ko na siya, nandun din mismo yung source of income namin na hindi na ako lalayo pa dun sa farming mismo. Ang gusto ko, since passion ko ay nasa farming, gusto ko nandun din lahat mismo, nakaikot yung ating source of income. Halimbawa, kapag tayo nag-farming, marami tayong goal. Tinitingnan natin dito na kapag mag-start tayo doon sa pagmamanukan, na mapapaunlad natin, magkaroon tayo ng maraming supply, may supply natin doon sa mga nangangailangan din ng karne ng manok. Or kapag doon sa baboyan naman, pag naparami natin yung baboy, magkakaroon tayo ng maraming supply para doon naman sa mga naglelechon. Or someday, posible din na magkaroon tayo ng sariling lechonan na hindi na tayo kailangan pa maghanap ng bibili ng ating baboy, tayo na mismo ang naglilitsyon na ipoproduce na natin direkta dun sa mga consumers. So may mga ganun kasi yung mga naglilitsyon, mga gumagawa ng litsyon, syempre kumikita din yan sila. So kung tayo na mismong gagawa, nasa atin na yung kita. O kung hindi naman, kung yung mga fattening naman nagpapalagay tayo ng baboy, so pwede rin yun na kung saan pwede natin siya gawing direkta tayo doon sa mga palengke, kung pwede tayo magkaroon ng pwesto sa palengke or someday kapag gumanda na yung ating farming, yung ating pag-alaga ng mga hayop at dumami na lalo, so pwede rin tayo magkaroon ng meat shop, no? Marami talagang dito, kaya marami tayong tinitingnan. Although passion natin, minsan nag-start lang tayo sa konti, ini-enjoy lang natin kahit na medyo naglabas tayo ng pera para panggastos doon sa mga pagkain nila, sa mga patuka. At pagsisimula natin, bumili pa tayo ng mga alagang hayop, gumawa tayo ng mga pabahay. So, medyo magastos talaga sa umpisa. Kung saan, kung ako yung tatanungin, may nagtanong din kasi sa atin kung paano daw ba mag-umpisa, pwede ba daw na direkta na yun yung magiging source of income nila. Para sa akin, mas best na kapag meron tayong nais na
gusto natin na gawing negosyo, dapat simulan muna natin yan kasabay ng other source of income natin. Kailangan meron pa rin tayong ibang mapagkukuhanan muna habang ito ay dahan-dahan pa nating pinaparami itong mga alaga nating hayop. Para someday, kapag naparami na natin, so eto, pwede na nating iwanan kung ayaw na natin dito sa isa nating source of income. Pero kung kaya naman natin pagsabayin lahat yan, much better para mas maunlad yung ating financial na pangangailangan. So, yun yung sa akin, yun yung pananaw ko na kapag nag-farming ako, meron talaga akong goal. So, ganun din sa pag-alaga ng kambing. Di ba yung kambing, minsan start tayo sa mga 5 pirasong inahin, tapos isang lalaki. So, ang target natin dyan, paramihin. Kaya ngayon, ang hirap-hirap maghanap ng babaeng kambing. Madalas yung mga nagbebenta ng kambing, mga lalaki yung binibenta nila. Kapag magandang lahi, mas maganda kasi mas malaki rin yung posibleng kitain kasi mas mahal. So, yun yung mga may lahi ng mga Anglo-Nubian, Boer, lahing Boer Anglo. So, yung tinatawag nilang buang, Boer Anglo, or yung tinatawag naman nilang nabuang, yung native Boer Anglo. So, may mga ganong tawagan doon sa kambing na minsan sa atin sa Bisaya, kapag Bisaya ka, di mo magets, no? So, kambing, no? Mas mahal ang presyo nun. Kaya doon muna tayo sa mga kaya muna natin. Yung iba naman, nag-start sila doon sa mga upgraded para medyo malaki-laki na. So sa kambing kasi ngayon, marami natin pwedeng gawin. Hindi tulad noon, no, may mga nagsabi na sobrang liit daw kasi ng kambing, kaya ayaw nila mag-alaga ng karne. So wherein ngayon, ang dami ring mga bagong breed. May iba na breed na pang meat type. Ito yung mga Boer, Anglo-Nubian. No, itong native, meat type din siya. Meron ding mga lahi ng kambing na pang milk type. So, ito yung mga Anglo-Nubian, sa anin, Toggenburg, at lang medyo mas maliliit lang yung maninipis yung kanyang meat. Compared dun sa mga lahi talaga ng Boer na mas maraming meat at mas masarap din daw, sabi nila. So, ayan. Merry Christmas nga pala, no? December na tayo, December 2. So, Merry Christmas sa inyong lahat. So, yun yung yun yung isa rin sa tinitingnan natin kapag tayo nag-farming. Marami tayong pwedeng gawing upgrades. Hindi na ito kung saan nandun lang tayo sa isang sulok. Kung sabihin natin na noon, ganito yung nangyari, nag-farming kami, wala naman nangyari. O kaya noon, nung nag-farming kami, ganun lang din naman, hindi namin naibibenta o ay mura masyado na ibibenta. So sa ngayon, maraming upgrades na pwedeng gawin. Sa mga manok, may mga magagandang upgrades na rin. So yun yung mga dati, mga native, kung saan itong native, maganda pa rin ito, huwag nating walain ito. Maganda pa rin kung meron tayong mga native na manok. Sa ngayon, meron ng mga heritage chicken naman, itong mga Rhode Island, itong mga Black Astrolorp, itong mga Bovans. So maraming mga manok ngayon na may magaganda na rin na genetics, maganda na rin yung lahi nila. May malalaki na klaseng manok na pwede pang egg type at pang meat type. Meron din klase ng manok na medyo maliliit, na medyo maliit din sila kumain ng patuka, pero nangingitlog sila ng maganda, pero medyo maliliit lang sila. So katulad din sa itik, may mga itik na malaking lahi, meron ding maliliit na talagang purely pang egg type. So may mga ganon. Or hindi purely pang egg type talaga kasi yung yung meat nun magagamit pa rin natin. So yun nga lang, medyo maliliit yung meat nila, pero maganda naman sila mag-itlog. So may mga ganong klaseng pamamaraan din dito sa farming. Kapag nag-alaga tayo ng itik, halimbawa, kaunti pa lang inalaga nating itik. So ganun din dito sa itik, tinitingnan din natin yung goal natin dito na balang araw kapag naparami na natin. So sa simula siguro, konti-konti pa lang. O halimbawa, nag-start ka muna sa mga 50 piraso. So yung itlog niyan, pwede mong maibenta, pwede yung pang-consume ng pamilya mo. So minsan naman, tulad ng nabagit natin kanina, may mga nag-alaga ng itik na bilang passion lang din nila, as way of life lang din nila. Nakakatulong din yun para source na rin ng pagkain natin na tayo mismo yung nag-alaga ng mga hayop. Tayo mismo nakakaalam kung ano yung pinapakain natin. So mas alam natin kung gusto natin organic yung paglaki nila. So mas kontrolado natin na organic yung ating nakukuha na produkto mula doon sa ating mga alagang hayop. So doon may control tayo kapag meron tayong mga alaga sa likod bahay natin. So tulad na nabanggit, passion na na-enjoy lang din nila habang kanilang ginagawa. At marami din naman nag-alaga ng hayop na ginagawa nila itong business. Yung iba, galing sa passion na habang tumatagal, napapaulod nila, napaparami nila, na hindi na nila kaya na i-consume kung ano yung produkto mula doon sa kanilang farm kasi nagpaparami lang sila nagpaparami. So hanggang sa meron ng sobra, no, may sobra na, so ginawa nila, binebenta na nila yon. So yun yung maganda doon sa pag-aalaga ng itik, maraming mga pwedeng gawin na upgrades or maraming pwedeng gawin na pagkakitaan din.
So, after kapag ka napalago na talaga, dumami na, so gusto natin na gumanda pa yung income natin, may iba, ginagawa nilang balot, tapos yung iba naman nagiging penoy, tapos yung iba naman ay ginagawa nilang itlog maalat. So, yan, napakasarap na rin yan na pang-ulam na kahit na medyo ibiyahe ng medyo malayo-layo ay pupwede pa rin. No? Tapos yung iba naman, ginagawa nila yung mga pang-breed naman. So, nagpapano sila ng sisiw, nag-produce sila ng sisiw, at yun yung mga in-out nila na nabibili din ng mga gusto pa rin mag-alaga ng itik o kahit mga manok, ganun din. So, may iba-ibang pamamaraan din dito. So, sa akin, yun yung tinitingnan ko kapag nag-farming kami, may goal ako. Meron akong tinitingnan na pwedeng makamtan sa future. Para excited lagi tayo habang ginagawa natin yon. Although minsan kapag seryoso tayo dun sa goal na yon na gustong-gusto talaga natin makamtan agad yon, medyo stressful din kapag inaantay natin. Lalo na kung minsan dumadating sa panahon na nagkakaroon ng challenge, di ba? Nagkakasakit yung mga alaga natin. So, may mga ganun din kasi minsan, imbis na naparami na, nagkasakit pa. So, sobrang nasasayang. So, stress naman tayo. Kasi yung goal natin nawala na kasi may nangyari agad dun sa mga alaga nating hayop. So, may mga ganun. Yung iba naman, ibang challenge naman yung nangyari. Kaya sa atin, sa ngayon, actually, yan talaga, madalas namin naranasan yan noon. So, sa ngayon, kaya din kami naghahanap ng iba pang mga paraan para maiwasan na namin yung pagkakasakit ng aming mga alaga. Kaya gumagamit na kami nitong King's Vita Plus na vitamins. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins yung ginagamit namin para mas makakatulong doon sa mga alaga namin na mapalakas yung kanilang immune system. So, ayan. King's Vita Plus na vitamins para sa akin, mas maliksi sila. No, based sa experience din namin sa mga ginagamitan na namin ito, mas nagiging maliksi yung mga alaga namin at syempre, mas magiging malakas sila laban sa sakit. Kasi itong King's Vita Plus, meron na itong nilalaman na multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Kaya napakalaking tulong din doon sa mga alaga naming hayop. So, ito naman nabibili sa mga agri-vet stores ito nationwide. At dito sa amin, pwede rin kayo mag-PM. Kung wala sa area nyo, pwede kayo mag-PM sa amin dahil tayo ay meron din available via COD. No? Via COD. Diyan, pagdating sa inyo, doon nababayaran. Meron lang shipping fee. So, pag dito. Pero kung sa area nyo meron na sa agri-vet stores, pwede na rin kayo dyan mag-inquire. So, yun yung mga pamamaraan natin dito sa pag-alaga ng iba't ibang hayop. Maging sa baboy, manok, itik. Ito kasi, ang gusto ko dito kasi pangkalahatan na. Lahat ng hayop na namin, ito yung ginagamit namin sa kambing. Hinahalo na namin doon sa mga pagkain nila o doon sa inumin nila. Kung saan mas madali. Kung saan komportable. Halimbawa, may kambing na hindi naman sanay uminom ng tubig masyado kasi gusto uminom ng kambing doon sa mga sapa o doon sa mga area kung saan may tubigan at ayaw nila, hindi sila sanay uminom sa timba. So, pwede naman doon sa pagkain nila. Kung yung kambing natin ay sanay kumain ng feeds, sanay sila kumain ng darak, or kung mga damo-damo, pwede rin yung icha-chop-chop na damo, doon namin hinahalo din minsan yung King's Vita Plus para lang makapag-take talaga sila. So, yun ay doon sa experience sa pamamaraan din namin. So, ito naman, isang kutsara, hinahalo namin doon sa pagkain or doon sa inumin nila, no, para makapag-take na sila ng vitamins na mapapalakas yung immune system nila. Tulad ng nabanggit natin kanina, yun yung yun yung ginagawa namin hakbang para maiwasan na yung noon na nangyayari sa mga alaga namin na nagiging sakitin. So, paggamit ng King's Vita Plus na vitamins na meron din tayong pananaw na maganda doon sa kinabukasan natin dito sa pag-alaga ng mga hayop. So, yun, kanya-kanyang goal naman itong pag-alaga ng hayop, depende sa atin. Pero karamihan, para mas komportable tayo lagi, enjoy lang talaga natin yung pag-alaga natin ng hayop. Itong kambing, baboy, manok, itik, pabo. Depende sa atin kung alin dyan ang gusto nating alagaan. Sa amin kasi, dinamihan ko na iba-ibang hayop na inalagaan natin para doon kasi gusto din natin pag-aralan lalo. Marami rin kasing learnings na makukuha natin na kung saan sinishare din natin dito sa ating Facebook page, Farming Business ATBP, at maging dito man sa Ka-Farming Angat Ka. Sinishare natin yung mga naging experience namin para kayo na nagpaplano pa lang, magkakaroon na kayong idea kung ano yung mga posible nyo ring masalubong na sa umpisa pa lang, medyo maiwasan nyo na kahit papaano. Pero mas maganda pa rin na hindi lang kayo nakatuon doon sa pinapanood nyo, doon sa mga naririnig nyo. Mas the best pa rin kapag mismong actual ninyong nakuha yung
information, actual na inyong ginagawa, actual experience ninyo. Kaya mas the best pa rin, konti-konti muna, huwag natin biglain yung sarili natin. Dahil para sa akin, although may iba naman na nagtatagumpay kahit na biglaan o maramihan agad kasi meron sila agad na nadadalhan ng produkto nila. Pero may iba naman na medyo wala pa, hindi pa masyado, nagbibuild pa lang ng market, mas maganda. Start small muna tayo, konti-konti muna para habang tumatagal, dahan-dahan tayo nakikilala ng market. Halimbawa, yung market, may iba kasi nagsasabi, may market ba yung ganito, may market ba yung baboy, may market ba yung kambing, yung manok. Para sa akin, yung market natin dyan, ay kapag dahan-dahan natin yung pinapalago, so dahan-dahan din tayo makikilala dyan sa ating community. Kasi, sabihin natin kung saan yung market nyo, for example, sa amin, Zamboanga del Norte, so kung may market kami sa Zamboanga del Norte, ikaw kung nasa Luzon ka, kung nasa Pangasinan ka, so iba rin yung market mo, hindi mo na siya kailangan ipadala dun sa Zamboanga del Norte yung alaga mong hayop. Although madalas naman mas mahal pa ang presyo sa bandang Luzon, no, minsan nga sa Mindanao medyo mababa minsan. May iba-iba rin kasing may iba-ibang market din. Halimbawa, sa bandang Luzon, sa may Ilocos, marami ang mga talagang sanay na may mga kambing sa handaan. Habang sa amin naman sa bandang Dipolog, medyo ang nakasanayan ay mga baboy na handaan naman kapag may piyesta, may birthday. So, mas malakas sa amin yung baboy. Sa Ilocos banda, mas malakas yung kambing, o sa Luzon area, malakas ang kambing. Pero marami pa ring area na malakas ang kambing, pero may mga ilang area pa rin na medyo hindi pa masyadong sanay yung tao dun sa lasa o sa karne ng kambing. No, yun yung tinitingnan din natin na market. Ang market natin, kung gusto talaga natin na trabahuhin siya, pwede natin siyang dalhin doon sa mga palengke, sa mga tiangge. Halimbawa, meron tayong mga pabo. Naglalagay tayong pabo, tapos naparami na natin. Ang pabo kasi parang ang ganda sa mata kapag nandun talaga sa farming yung hilig natin. Parang nakakita tayo ng mga sisiw ng pabo. Ang ganda tingnan. So, minsan naaakit tayo kahit hindi pa naman ayaw na sana nating bumili. Minsan naaakit tayo, lalo na at medyo kaunti lang yung mga nag-aalaga ng pabo, hindi ganoon kadami, hindi tulad ng mga nag-aalaga ng manok, ng baboy, no, ng kambing. So, nakakaakit siya. Kaya, kung dinisplay natin dyan doon sa mga tiangge, so may chance pa rin na maibibenta natin yan. So, yun yung sa akin sa aking pananaw. Or, kapag dyan sa area natin, nakilala na tayo, tulad ng nabanggit natin kanina, dahan-dahan tayo nagbibuild ng market, dahan-dahan tayo nagpaparami ng alaga natin. Kapag nakikilala na kasi tayo, pag may bumiling isa dyan na mula sa kabilang barangay, pag nakita niya yan, sabihin niya, saan ka nakabili niyan? So, ngayon, ituturo naman yon kung saan niya nabili. So, yung kapitbahay niya, sa'yo naman yung pupunta ngayon. So, madaragdagan yung market mo, parang networking lang yung nangyayari. No? Lalo na kung maganda naman yung quality ng ating mga binibenta at maayos naman din tayo makipag-usap. Kasi yan yung importante din dyan. Kailangan meron din tayong maayos na pakikitungo dun sa ating mga kliyente, sa mga bumibili sa atin. No? So, siyempre, lahat naman, karamihan naman at majority naman sa ating mga farmer ay talagang mapagkumbaba at maayos talaga makipag-usap sa kapwa. So, yun naman talaga, kaya talagang maganda ang market nating lahat niyan. So, yun yung sa akin, yun yung pananaw ko na kapag tayo nag-farming, so, although i-enjoy din lang natin yan, pero tingnan din natin yung tsansa na sa future, mapapalago natin na ito na yung magbibigay sa atin ng mas magandang source of income. Ang maganda doon, no, na-enjoy pa natin, maganda pa yung iyong ginagawa. Kasi pagka passion mo kasi, pag na-enjoy mo yung ginagawa mo, talagang gagawa ka ng gagawa nangyari dyan. No, kung halimbawa, ngayon, mapansin natin, tumataas na naman yung presyo ng mga patuka. So, pag ganyan, hahanap ka na naman ng paraan kung ano yung pwede mong gawin. Yun yung mga pwede nating i-apply doon sa ating pag-aalaga ng hayop. May mga kanya-kanya rin kasi tayong pamamaraan. So yun yung sa akin, yun yung pananaw ko na mas maganda dito sa farming na meron tayong goal. Although ini-enjoy natin, pero kahit paano, tingnan din natin yung tsansa na mapapalago din natin siya sa future. Kasi isa rin yan sa nagbibigay sa atin ng inspirasyon lalo eh. Minsan nga kapag naisip natin yan sa gabi, ito pala yung posible kong marating dito sa inalagaan ko. Kinabukasan, minsan may ginagawa ka na agad na moves. Minsan, imbis na hindi mo pa kailangan ng pabahay, nagdadagdag ka na ulit ng bagong extension ng pabahay. Kasi nga, dahil dun sa plano mo, may mga gano'n na, parang ako gano'n din ako minsan mag-isip. Pag meron ako naisip, gusto ko na i-apply agad para talagang makita ko na yung plano ko ay sinisimulan ko na. So, yun yung
Yun yung sa akin. Pero mas maganda na ano lang, parang neutral lang, yung simple-simple lang din, dahan-dahan lang din, para hindi naman tayo mapagastos na sobrang malaki. Maliban na lang kung kaya mo naman magtayo ng pabahay, kaya mo naman na maging karpentero. Kasi sa farming din, isa rin siya nakakatulong sa atin kung marunong naman din tayo magkarpentero, magtayo ng mga pabahay-bahay ng mga alaga nating hayop. Mga simpleng pabahay lang naman yan. Importante, may mga bubong na hindi sila nababasa. So, simpleng pabahay lang, hindi naman kailangan yung sobrang matibay. Kasi lalo na kung maliliit na naman yung mga alaga natin. Yung mga bakat kalabaw naman na malaki, hindi naman yan kailangan ng mga pabahay. Kaya madalas yan, nandun lang yan sa pastulan lagi, sa ilalim ng mga puno. So, yan yan matibay kung gagawin mo ng bahay. Although nasa lupa lang din naman sila. So, yun din pamamaraan. Mas maganda rin kapag pumili tayo ng alagaan natin, ay tingnan din natin yung mga resources muna sa paligid natin kung ano ba yung available na pwede nating magamit. Kung pipili pa muna tayo, pwede mo siya lagyan ng pwede mo siya lagyan ng kambing, ng baka, ng kalabaw, or depende sa iyo. Maging baboy nga, pwede kasi yung mga baboy kumakain pa rin, mga damo din yan, mga manok. So, depende sa iyo din. Kung medyo maliit ang space, manok, pabo, pwede na rin. Kung may space pa rin na medyo maliit na gusto mo pa rin talaga ng baboy, so pwede rin baboy, kailangan bibili ka ng feeds. Kailangan meron kang mapagkuhanan na source na ipakain sa kanila. Or yung kambing, ganun din. Kung maliit ang space, okay lang din yan. Basta may source ka na mapagkuhanan ng mga damo. So, kailangan talaga yun. Importante sa kambing, may damo silang makain. At yun, inulit natin, King's Vita Plus na vitamins yung ginagamit namin para dun sa mga alaga naming hayop para mas magiging maliksi sila, mas mapapalakas yung immune system nila sakitin. Kasi since nag-alaga na rin tayo ng hayop, sa akin, mas gusto ko na meron akong ginagawa din na hindi na maulit muli yung mga nangyayari sa mga alaga namin noon na nagkakasakit, namamatay habang pinaparami namin. So, mas gusto ko na may moves akong ginagawa. Kumbaga, natuto ako dun sa mga nangyayari sa amin noon. May pabo kami dati, 2, na nalaglag, namatay dahil nanghina na kasi may sakit na pala. So, ganun din sa mga manok namin, no? May isang nagkasakit, sunod-sunod na hanggang sa naubos. So, may mga ganun nangyari sa amin noon. Kaya, ayoko na mangyari ulit yon, ayoko nang maulit. Although, hindi naman 100% sure na hindi na mauulit, pero at least may ginawa akong hakbang, gumawa ako ng paraan para kahit papaano ay madagdagan man lang ng proteksyon yung mga alaga naming hayop na hindi na maulit yung mga naranasan namin noon. So, yun yung akin, yun lang yung ma-share ko rin sa inyo sa ngayong gabi. At kung nais nyo rin na magtanong, pwede kayo mag-comment dahil pwede natin yan ilabas sa mga susunod pa nating mga live din. At yun, sa mga nais magpa-shoutout, pwede rin kayo mag-shoutout dito sa ating live ngayong gabi. At sa mga susunod nating live. So, kasi Monday, Wednesday, and Friday, nag-live tayo dito para sagutin yung mga katanungan din na nababasa natin na minsan sa sobrang may mga katanungan kasi minsan na sobrang haba yung kailangan isagot. So, sa akin dito na sa live, although nasasagot ko na yan doon sa mga video, pero para talagang mabigyan natin ng pansin or kung meron kayong actual din mismo na katanungan ay masasagot natin kung ano yung kaya lang din natin maisagot based doon sa naging experience lang din namin. So, ayun. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Mabuhay kayong lahat. Thank you po. Hello! Ayan! Welcome! Welcome back po sa atin. Alam ko kung saan siya. Ayan, thank you po Sir G, the Farming Business ATBP, sa iyo pong napakagandang discussion po. With regards po doon sa ano po ba yung dapat yung iset na goal sa pagpa-farming. Okay, meron kasi yung iba dyan na nagpa-farming sila para pampalipas sa oras. Yung iba naman dyan, nagpa-farming sila. Of course, tawag dito, na gusto lang nila na mayroon silang additional income, meron silang extra income, diba? So, meron silang pangkapital, gusto nilang i-rolling po yung kapital nila at makatulong din na makakaroon sila ng extra income, kaya nagpa-farming sila. At meron ding iba dyan na nagpa-farming sila kasi gusto lang munang i-try at maging isang, kumbaga sabihin na natin na experiment, diba? Para po ay may dagdag siyang matututunan sa pag-aalaga ng manok, baboy, or kahit ano pang klaseng hayop na pwede niyang alagaan, okay? Kahit anong klaseng goal man yan sa farming, mga ka-agri, walang tawag dito, walang problema, basta
kasama niyo po sa pag-asenso, of course, ang ating mga produkto na inire-recommend po sa inyo. Yun po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito po ang King's Vita Plus po, ito po yung animal feed supplement na hinahalo po yan siya sa mga pagkain, sa mga patuka po, sa feeds ng inyong mga alagang baboy, sa patuka ng inyong mga manok. Pwede rin siya ihalo sa tubig para po kanilang mainom. Okay? Habang ito pong Panamox Caplet at Panamox Forte, ito po yung gamot po yan siya para sa sakit ng inyong mga alagang manok. May dalawang klase po ng Panamox. Ito po yung Panamox Caplet at ang Panamox Forte. Ang Panamox Caplet sa caplet form, habang yung Forte naman, yan po yung water-soluble powder. So, marami pong gumagamit yan ngayon, lalong-lalo na napaiba-iba yung, o pabago-bago yung takbo ng panahon. Minsan, umuulan sa umaga, or mainit sa umaga, umuulan sa gabi, halos araw-araw ay umuulan. So, kailangan ng panangga ng ating mga alagang manok. Yun po ang ating Panamox Forte. Okay? Habang doon naman tayo sa ating mga boting taruweda, meron po kaming magandang conditioning formula po para sa inyo. At yan po yung Intenso. So, Intenso Premium, Intenso Power Stag, at saka Intenso Plus. May 3 klase rin po ng Intenso. Para yan po sa mga sisiw, ang Intenso Plus. Ginagamit din po yung Intenso Plus sa lahat ng klase ng breed. Hindi lang panabong, kundi lahat ng klase ng breed ng manok, ng mga sisiw. Pwede po yung Intenso Plus. Then meron po yung CGF or Chlorella Growth Factor na makakatulong na mabilis na pagtangkad. At multivitamins po itong Intenso Plus. Kaya po pampatibay po ng resistensya po yan ng ating mga sisiw. Para iwas na rin po na mamatayan kayo ng mga sisiw. So, ayan po, malaking tulong po ang Intenso Plus. Ganun din naman po yung Intenso Power Stag para sa ating mga cockerel o mga bayong-bayong na mga manok dyan, na pwedeng-pwede po itong magiging formula, isa sa mga formula ninyo para sa conditioning ng inyong mga stag dyan. At habang ang ating Intenso Premium, para na po yan siya sa ating mga manok panabong. Okay? At hindi rin natin kalimutan po na itong Worms to Go. Okay? Yung Worms to Go po, iyon po yung mabisa nga pampurga po. Sabihin natin mabisa dahil may dalawang kombinasyon po ang ating Worms to Go. Yan po ang albendazole at praziquantel na hindi lang basta-basta pinapatay yung mga bulate, hindi lang basta-basta pinapatay yung mga parasites sa loob ng bituka ng inyong mga alagang manok, kundi tinutunaw talaga nila yung mga parasites at bulate na nasa loob ng bituka. Kaya napapansin ng ating mga breeders na pag gumagamit sila ng Worms to Go, hindi na nakikita talaga mismo yung bulate na kasama dun sa dumi ng manok. Kasi nga, yun, natutunaw na yung bulate na nasa loob ng bituka ng inyong mga alagang manok. Alright. So, before tayo mag-commercial, meron lang tayong question kanina. Tama ba ako, Kuya Bill? Mayroong question kanina na naiparating sa atin kay... Sino yun siya? Si I am yours ba yun? I am yours. Ay, hanapin natin ha. Kasi parang na-discuss na sa atin yan kanina ni Yes po, nababasa natin yan. I'm yours to 2-ton arms. Wala dyan nabasa ang concerning na ako. Okay. Ayan. Sir, ako na po yung magbabasa ng inyong concern po. I am yours 2-ton arms. Okay. Meron po kayong question kanina. Sabi niyo po, ilang buwan po ba pwede na i-breed ang inahin na manok? RIR, 7 months. Fertile na po ba ang results? Ano po ba ang procedure bago po mag-breed? At ano pong mga vitamins na pinapainom? Ano pong mga preparation na gawin bago mag-breed ang RIR at iba pa? Okay? Naipadala po natin ang tanong mo kay Manok Tambayan. Supposed to be bukas po si Manok Tambayan makakasama natin araw po bukas ng Webes. Pero po, of course, si Manok Tambayan po ay napaka-accommodating. Okay? Kahit anong oras pwede po niyang sagutin ang inyong mga tanong basta't ay siya ay nakahawak lamang din ng kanyang cellphone. Okay? So, I'm yours 2-ton arms. Ang yung tanong, ito po yung sagot niya. Okay? Doon po sa manok po na Rhode Island Red na 7 months, pwede na po yan siya i-breed. Okay? Pwede na po yan siya i-breed. Ay, yung tanong mo, ano po yung mga proseso bago i-breed? So, isa sa mga sagot niya is kailangan, before ka mag-breed, before mo pakastahan yung inyong Rhode Island Red na manok, para yung plano mo na mag-breed,
ay siguraduhin mo munang nakapurga o napurga mo na yan siya. Okay? Purgahin muna. Purgahin muna ang inyong mga mga manok na plano mong i-breed. Okay? Yung bago sila pakasan, purgahin muna sila. Okay? We will make sure na yung mga manok na pakastahan ninyo at plano ninyong i-breed na dapat sila parasite free. Walang mga bulate kasi yun nga, pag merong mga bulate or parasite sa loob ng kanilang katawan, ay magiging balakid yan sa kanilang paglaki at saka pagbuo nila ng mga fertile eggs. So dapat purgahin muna. And of course, purgahin ninyo gamit po yung Worms to Go. Okay? Speaking of purga, wag na po kayong maghanap pa ng ibang brand. Yun na po ang Worms to Go. Kasi nga, nabanggit ko kanina, meron pong albendazole at praziquantel ang ating Worms to Go. So, it's 100% sure na walang matitirang bulate o parasites po dyan sa loob ng bituka ng inyong mga manok pag sila po ay naka-Worms to Go. Okay? At ano-ano po ba ang mga vitamins na pinapainom? Okay? Base po doon sa mga experiences po ng ating mga breeders, ng ating mga panauhin po dito, yung ating mga kasama po dito sa Agrisenso. Of course, yung ginagawa nila or ginagamitan po nila ng vitamins, yung King's Vita Plus. Sa mga manok sa mga inahin natin, lagyan niyo po ng King's Vita Plus sa animal feed supplement yung kanilang mga patuka at samahan niyo na rin po ng vitamins na Intenso Power Stag. Maganda po yan siya sa ating mga breeders, lalong-lalo na po doon sa mga manok natin. Kasi yung mga manok natin, mga inahing manok, lagyan niyo po ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang kanilang mga feeds at painumin niyo po ng Intenso Power Stag. Sagana po sa calcium. Calcium, okay? Yun po isa sa mga importante. Pag kayo po ay nagbe-breed ng manok, dapat sapat sa calcium yung kanilang ini-intake. Yung pinapasok sa kanilang katawan. Kasi nga, mangingitlog sila. Okay? So isa din sa mga reason dapat na maganda at sagana po sa calcium yung kanilang pinakain, yung mga ini-intake nila kasi nga kung kulang po sa calcium ang kanilang katawan ay may tendency po na pag nangingitlog sila ay kakainin po ng kanilang ng manok, ng inahing manok ang kanyang itlog kasi nga yung instinct niya is naghahanap ng calcium yung kanyang katawan. Okay? So, ayan po. Yun po King's Vita Plus Animal Feed Supplement of Vitamins. Feed supplement yan siya. At yung Intenso Power Stag. Okay? Doon naman po sa mga rooster, of course, yun po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement at ang Intenso Premium. Okay? Pampaganda, pamparami po ng similya ng inyong mga rooster, itong Intenso Premium natin. So, yan din po ang ginagamit ng ating mga chicken breeders. Okay? Yan, meron din atang mga tanong, di ko rin masyadong mabasa Wait lang. Okay, wait. Di ko siya masyadong mabasa kasi masyadong maliit sa screen. Ayan. Ay, okay, I'm sure I'm yours, 2-ton Arbs. I'm sure niya nasagot ko na po yung inyong tanong. Ayan Kung nandyan pa kayo, please comment naman kung okay at na-gets nyo. Okay? Kung hindi pa, uulitin ko. Okay? Ayan. So, bago tayo mag-proceed sa ating agri-balita, ano ba Kuya Bill? Mag-commercial muna tayo or sagarin na natin? Ayan, parang busy pa ngayon si Kuya. Oh, ayan. Okay. So, I think magpapatuloy tayo ngayon sa ating agri-balita. Of course, walang iba, ibibigay sa atin yan ni Inday Badyang. Hello everyone! Good afternoon and happy Wednesday! Welcome to Agrisenso. Kauban o kasama niyo po ngayon si Inday Badyang. Ayan, behave tayo muna. Huwag masyado tayong matabil ang dila. Kasi nga inuupo tayo so dapat kalmado lang. But anyway, ayan, it's because I really requested just to record my news for you guys. It's because inaabot ako ng aking hininga. Ang katinang lalamunan and all. Ayoko na! Ayan, but syempre, I still want to be with it. Makasama ko kayo at ma-share ang good news po para sa inyong lahat. So sa good news natin ngayon sa ating agri-balita kung saan joint order para sa pagpapatayo ng mga farm-to-market roads ay nakatagdang pirmahan. So yan po ang magandang balita na ibinahagi po
ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. So, kasunod ang pag-aproba ng National Timetable para sa pagtatayo ng farm-to-market roads ay lalagdaan naman ang Joint Administrative Order kaugnay rito. Gagawin ng signing sa pagitan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ngayong Disyembre. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang naturang administrative order ay magtatakda ng mga panuntunan para sa lahat ng farm-to-market roads. Magiging interconnected ito sa iba't iba pang proyektong pang-imprastruktura. Layon din ito na matiyak ang matiwasay na paghahatid ng serbisyo at mapag-ibayo ang mga programang pang-agrikultura. So magkakatuwang sa infrastructure projects na ito ang Department of Agriculture, Department of Public Works and Highways, Department of the Interior Local Government, Department of Tourism at ang Department of Trade and Industry. So ayan, so ang DA at DPWH sa pagkikipagtulungan sa mga kinaukulang ahensya ay bumuo ng isang regional FMR network na nag-overlay sa mga iminungkahing proyekto ng MFR. So for now, as of October, meron nagkabuang 43,223.17 kilometers ang iminungkahi para sa MFR project. So it's a good news. So we wish us all a very bonggang mga daan by 2023. So for this one, you can really be assured of na yung mga areas na medyo pahirapan sa daan, ayan, you'll get beautiful roads na in the future. So actually, a development of the place or isang sawag nito, mas madali ang transportation of goods, mas madali ang transportation ng mga tao, improvement of tourism and all. If a certain area has that, merong accessible at magandang daan. So yun lang naman talaga ang hiling ng mga farmers natin. Mas madaling makabiyahe ang kanilang products, hindi matagalan para hindi masira sa daan. They can have that good roads where they can travel their products or yung mga ani po nila. So for now, ang talagang meron ng tawag nito usapan, o diba, interconnected na ang lahat with the different government agencies, the DA, DPWH, DTI, DOT, lahat-lahat na yan. So kung makikita mo na maganda na ang daan ng isang lugar, you can really see slowly moving and development of that certain area. So, sino ba naman ang gustong magpunta sa isang lugar na pangit ang daan, diba? Ang hirap. If you have cars, masisira yung sasakyan mo. Very, tawag nito, uncomfortable to travel kasi nga pangit yung daanan. So, walang masyadong pupunta sa inyong lugar. But then, if you have that beautiful roads and all, tawag nito, mas maraming magiging happy, hindi lang ang yung community, but as well your neighboring cities or municipality who can take somehow make use of that. So as far as I know, when I remember yung recent travel namin Davao to Cagayan, marami talagang magaganda na ang daan going there and going home. Talagang sementado na ang lahat. May mga bypass roads na for easier or mas shorter travel time for you. So, it's a good news for everybody. So, syempre, by the year 2023, we look forward for more projects na yan and other projects pa na somehow ikakaganda or make use or mas ang maka-benefit is ang publiko, mga farmers natin, the tourism sector, and everybody, diba? So, para lahat is happy for it. Okay? So, chika tayo more pabukas. Ayan, kontrolado ko ang aking boses kasi ayokong maupo. Salamat po sa inyo. Hanggang bukas po sa ating chikahan, of course, sharing with you what are good news sa ating Agri-Balita. Ito po si Inday Wadyang. Magandang hapon po sa inyong lahat. At yan po ang ating Agri-Unique Chika at Agri-Balita for today. Abangan niyo po mamaya ang ating good news. Of course, may isi-share na naman ako na good news sa inyo. Matapos po ng ating paalala. Ha? Hindi na? Hindi na ba? Sagad na? And we're back po sa ating programang Agri-Senso. Sa agrikultura, aasenso ka. Yan, sagarin na natin. Huwag na daw tayong mag-commercial. Oo. Magtulon muna ako ng laway. Magtulon.
Ano ba yan? Okay. So, of course, i-share ko po sa inyo ang ating good news po for today. Ayan po, speaking of good news, kasi po yung ating mga produkto ay abot na po sa ibang lugar. Hindi lang po dito sa Mindanao, ganun din po dyan sa Visayas, pero abot na po tayo sa Luzon. So, i-share ko po sa inyo kung saan po makikita ang ating mga produkto, specifically po dyan sa province of Albay. Okay, dyan sa province of Albay, yan po, dito po natin makikita ang ating produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to Go. Diyan po, particularly sa may Daraga, Albay. Okay? Diyan po sa may Daraga, Albay. Okay? Ang Ding and Lean Poultry Supply, Farm Access Poultry Supply, Manzinhin Corporation, MVNP Aggregate Supply, Paris Store, Alfio Store, Ribanco Aggregate Supply at ang RM Aggregate Supply. Diyan naman sa Ginubatan, Albay, ang LRM Aggregate Supply, Adan Store, Y26 Agri Distributor. At sa may Legazpi City, Albay naman, ang Izas Poultry Store, Farm Station Poultry Store, at ang B-Joy Poultry Store, R Palangka Poultry Store, Chandis Incorporated, ayan ang R Palangka General Merchandise Incorporated, ang Biotech Enterprises at J Morada Aggregate Supply. Okay? Meron pa bang next page? Meron pa bang next page sa province of Albay? Alright? Ayan. Ayan, dito na naman tayo mula sa province of Albay. Dumako naman tayo sa province of Sorsogon. Diyan naman po sa Sorsogon City, ang Gina Aggregate Supply, B-Boy Hagan Poultry Supply, Glam Amore Aggregate Supply, One Stop Farm Supply, Daffy Enterprises Farm Station Aggregate, 11th of May Poultry Supply, Rovic Poultry Supply. Sa may Pilar Sorsogon din, ang Putyaw Poultry Supply, JHO or Joe Poultry Supply. Sa may Castilla Sorsogon, ang NTE Harvest NTE Harvest Plus, okay? Winco Poultry Enterprises, Bigorot Aggregate Supply, Bumhag Poultry, Burigas Poultry Supply. Habang dyan naman sa may Gubat, Sorsogon, ang Agritera Feed Trading, One Stop Farm Supply, JRE Aggregate Supply, Agingay Trading Corporation, John Poultry Supply. Habang dyan naman sa may Barcelona, Sorsogon, ang Gian Mar Aggregate Supply, Agingay Trading Corporation, Mamay Poultry Supply, Gayon Aggregate Supply, at sa may Irusin, Sorsogon, ang Pumera Aggregate Supply, La Guerta Poultry Supply, Arcs Aggregate at General Merchandise. Okay? Diyan po lahat sa province of Sorsogon. Okay, nabanggit ko kanina ang province of Albay at Sorsogon. Available din po tayo sa may Southern Luzon area. Northern Luzon, I think. Yeah, tama. Sorry, hindi Southern. Northern Luzon. Okay, sa Northern Luzon po, available po ang ating mga produkto dyan. Yung mga nai-recommend natin na produkto po sa ating mga magsasaka. Diyan po sa may Region 1, Ilocos Region. Sa may Region 2, ang Cagayan Valley Region, available po ang ating produkto dyan. Punta po kayo sa mga aggregate stores, andyan po yan sila. Okay? Dyan din po sa Cordillera Administrative Region. Lalang-lalo na po dyan sa may province of Benguet at may Mountain Province. Okay? Available po ang ating produkto dyan sa may Benguet, province of Benguet, most especially po sa Baguio City. May tatlong aggregate stores po ang Kalanguya Aggregate Store, Kalanguya Rice Supply dyan. Available, 3 branches po nila dyan sa Baguio City. Available po ang ating produkto, okay? Habang dito naman po sa may Central Luzon, of course, available din po ang ating produkto. Dyan po sa may mga Pampanga area, available po. At dito po sa Calabarzon area, sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Quezon Province, available din po ang ating produkto, okay? If in case po, okay, ganito po yun. If in case hindi po yan siya available kasi it's either out of stock or hindi pa po talaga siya napuntahan or hindi po, yung aggregate stores po ninyo ay hindi po tinanggap yung ating produkto, okay? So, wala pong problema. Pwede po ninyo kaming i-message dito sa FB page namin or sa mga
Facebook page po ng ating mga produkto. Okay? Available po lahat ng ating mga Facebook page ng ating mga produkto. Message nyo lamang po, for example, sa King's Vita Plus, message nyo lang po ang Facebook page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? Doon po kayo. Pwede po kayong mag-order dyan online. Pwede po natin yan siya i-deliver via LBC or cash and pick up. Pwede rin po tayo sa Shopee. Andiyan nakita nyo po. Search nyo po sa Shopee ninyo ang KBM Agrivet Lines. Yan po ang official storehan ng ating mga produkto. Ang King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to God, King's Vita Pet. Punta po kayo sa Shopee, KBM Agrivet Lines. Okay? KBM Agrivet Lines. Search nyo po yan. Okay? Ang dami pong discounted prices dyan sa ating Shopee. And of course, meron din po tayo sa TikTok. Okay? Kahit saan, nandyan tayo. Meron din po tayong TikTok shop. Search nyo rin po ang KBM Agrivet Lines. O yan po mga products natin at King's Vita Plus 2022 or at King's Vita Plus or at Panamox Couplet at Panamox Forte. Then, at Intenso Products. Yan po sa TikTok po yan. Available po tayo. O, meron po tayong TikTok shop. So, kahit saan po kayo, kung saan po kayo na panood din yung ating produkto, yung testimonials po ng ating produkto, kung saan po ninyo nakita, agad po kayong mag-message doon, okay? I-message nyo lamang po doon para ma-accommodate natin ang inyong mga orders, okay? And of course, bilang panghanda na rin po, malaking tulong po itong produkto natin para kasama nyo po sa preparation ninyo, lalong-lalo na ngayong magbagong taon, gusto nyo pong magsimula ulit sa pagpo-farming, mag-aalaga kayo ng mga baboy, mga manok, pato, bibe, mga kambing, kalabaw, o baka, siguraduhin nyo na maging partner ninyo ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasi po yung King's Vita Plus, ito po yung numero 1 feed supplement, of course, proven and tested na po yan ng ating mga farmers. And I'm sure, malaking tulong po yan sa inyong pag-asenso. Okay? Ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Merong nagtanong dito, bakit anong meron sa King's Vita Plus? Bakit kasama siya sa pag-asenso? Bakit kaya? Of course, si King's Vita Plus po, it's an animal feed supplement. So, animal feed supplement siya, punong-puno po siya ng vitamins and minerals. Halos lahat na po ng vitamins na kakailanganin ng inyong mga alagang hayop ay andyan na po sa King's Vita Plus. Okay? So, anong benepisyo na meron po si King's Vita Plus? Of course, pampabilis ng pagbigat at paglaki ng inyong mga alagang baboy kasi po nakaka-boost po yan ng appetite ng inyong mga alagang baboy o manok o kahit anong klaseng hayop. Okay? Pampagana sa kain, pampatibay po ng kanilang mga buto. Ayan. At saka pampa-healthy. Okay? Iwas sa sakit. Okay? Yan po ang hatid ng ating King's Vita Plus. So if ever sa loob ng 3 buwan, walang ganoong seryosong sakit na nararamdaman ng iyong mga alagang hayop, for example na lamang sa baboy ha, sa 3 buwan po, kaya na po ninyong mag-harvest ng sa 3 buwan, kaya na po ninyong mag-harvest ng 90 to 100 kilos na average weight po, live weight po ng inyong mga alagang baboy. Ayan, so ito po yung nabanggit ko, ay based po yan siya sa experience po ng ating testimonials po ng ating mga certified users ng King's Vita Plus. Ayan, kung gusto nyo pong alamin at patunayan, of course, bumili na po kayo ng ating produkto. Ayan! So, dyan po, nagtatapos ang ating programa ngayon at naitawid ko. Maraming salamat po, Panginoon, at naitawid ko po itong programang ito. Naway, meron na po akong makasama bukas at sa mga susunod na araw. Pero bukas po, I'm sure ko pong makakasama ay si Manok Tambayan. Abangan niyo po bukas ha, si Manok Tambayan. Be ready po doon sa kanyang mga... kung meron po kayong mga tanong kay Manok Tambayan, be ready po at isulat nyo na po ngayon para po ay makater natin yan bukas po. Same time pa rin po ha, dito po sa ating programang Agrisenso. Okay? Sa ngalan po ni Inday Badyang, ako po si Clara Tita. Hanggang bukas po muli dito po lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! Labas nga impurura tips para sa umahan. Kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso. Kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Capsule.
Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.